ipinagkaloob sa atin ni Lord, mga bata. And also, this is the blessed day para makinig ng kanyang mga salita at alalahanin ang goodness and faithfulness ni Lord sa ating mga buhay. At bago tayo dumako sa ating praise and worship at pag-aaral ng salita ni Lord, tayo muna ay mag-pray. So, let us close our eyes, bow our head, and throw the presence of God. Panginoon, lubos po kami nagpapasalamat sa panibagong buhay, kalakasan at panibagong pag-asa na ipinagkaloob niyo po sa bawat isa. Maraming salamat po, Panginoon, sa buhay ng aming mga teachers na gagamitin niyo po sa araw na ito. Inaangkin din po namin, Panginoon, na ang bawat salita niyo po ay titingmo sa aming mga puso at isipan at ibabahagi rin po namin sa iba. Sa inyo po namin ibinabalik ang pinakamataas na parangal, papuri, pagdakila at pasasalamat sa tanging pangalan niyo, aming Panginoong Jesus at aming tagapagligtas. Amen. So, ayan mga bata, sabay-sabay tayong sumayaw, umawit, at magpuri sa Panginoon. If they're afraid of the dark, don't be frightened. God
this Saturday. Sino na nga ba ang excited para makinig kung ano man ang Bible story natin today? Sige nga, pumalakpak nga tayo ng malakas. At sumigaw ng malakas na Amen! Ayan! So dahil ready na tayo, let's proceed sa ating Bible story. Pero syempre, kailangan i-check muna natin ang mga sumusunod kung ready na ba. Una, ang ating, syempre, Bible. Pangalawa, ang ating notebook kung saan isusulat natin yung matututunan natin sa araw na ito. At pangatlo, syempre, kailangan natin ng ballpen or pencil. Pero syempre, kailangan din i-ready natin ang ating eyes, ang ating ears, ang ating hands, and of course, especially ang ating mga puso o ang ating mga hearts. So ngayon, ready na tayo. At magpuproceed na tayo sa ating Bible story. Ayan. Pero may question muna ako para sa inyo. Natatandaan niyo pa ba ang Bible story natin or lesson last week na itinuro sa atin ni Kuya JM? Sige nga, ano nga ang title na yon? Wow! Very good! Ang title nun ay Rahab and the Spies na matatagpuan natin sa Joshua chapter 2. Very good! Today, ang Bible story naman natin ay may title na The Fall of Jericho. Kung matatandaan natin, sa lugar ng Kanaan, lalo na sa lungsod ng Jericho, doon pumunta ang dalawang espiya upang magmanman o tingnan kung ano ang nangyayari sa lungsod na ito. Sa chapter 6, sinabi doon na isinara ang mga pintuan ng Jericho upang huwag makapasok ang mga Israelita na pinamumunuan ni Josue. Ngunit tingnan natin kung paano na matagumpay ang pagpasok ng mga Israelita sa lungsod ng Jericho, na makikita natin sa video na kasunod. God's story, Joshua and the Battle of Jericho. So part of God's story is about a guy named Joshua, and it goes like this. 40 years after God led his family out of Egypt and through the desert, he chose Joshua to lead them to an amazing home he had promised them called Canaan. Now, Canaan wasn't their home yet. Not really. See, people lived there already, in a big city called Jericho. They had heard how God parted the Red Sea and rained down food from heaven for his family. They had heard how God had led his family with a cloud during the day and a pillar of fire at night. And they realized that if God wanted his family to move into Canaan, he would do something remarkable to get them there. So they were ready for an epic fight. In the past, that had really scared God's family. But here's the thing. God knew Jericho looked scary for his family. So when it was time to go, he reminded Joshua that he was in control. God said, "Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go." Joshua might have felt afraid, but he chose to be strong and courageous. Have you ever done something you know is right, even though you were scared? Anyway, for a while, God's family camped out, waiting to go in, wondering how to get through Jericho's walls. Then one night, Joshua looked up and saw a man standing in front of him. He was holding a sword and looked ready for battle, but Joshua didn't recognize him. He asked, "Are you on our side or our enemy's side?" The man said, "Neither. I'm on the Lord's side." At that moment, Joshua realized that it was God appearing as a soldier. He fell on his face and worshiped him. God was definitely with them and would lead the Israelites into Jericho. Well, after that, God told Joshua how to get through Jericho's walls. Here's what he told Joshua to do. March around the city once every day for 6 days. Have 7 priests get trumpets made out of ram's horns and carry them. On the 7th day, march around the city 7 times. The priests should blow the trumpets during the march. When they blow a long blast, all the men should shout. Then the walls will fall.
Joshua might have wondered how walking and yelling would make walls fall, but he didn't question God. He trusted God, so he obeyed. And guess what? At the last trumpet blast, the walls fell, just like God said they would. God promised not to leave his family, and he didn't. He helped them get through an impossible wall and move into their new and beautiful home. And through Joshua, God would continue to help his family. In fact, Joshua finally became so sure of God's power that he was able to help others to be strong and courageous, just like God had helped him. And that's the story of Joshua. But you want to know the best part? God appeared as a man to show Joshua that he would fight for his family and bring them safely to their new home. Joshua had nothing to fear. And later, Jesus came to earth as a man to fight for us by taking our punishment for sin so that one day we can live with him in a perfect new home, which means we have nothing to fear. Like Joshua, we can be strong and courageous. And that's a part of God's story. Wow! Palakpakan natin ang Lord sa Bible story na napanood natin sa araw na ito. May natutunan ba tayo, kids? Very good. Salamat sa Lord. Makikita natin na parang imposible na makapasok ang mga Israelita sa Jericho. Pero ito'y naging posible dahil sa ating Diyos. At dahil siya ay tumutupad sa kanyang mga pangako. Ang imposible ay nagiging posible para sa mga nagtitiwala sa ating Diyos. Hindi tayo bibiguin ng Lord at hindi niya tayo iiwan ni pababayaan man sa ating mga kinakaharap na sitwasyon o sa ating mga kanya-kanyang buhay. Again, palakpakan natin ang Lord sa napaka-amazing na Bible story for today na binigay niya sa atin. Okay, ngayon naman ay ready na ba tayo sa question and answer? Sige nga, pumalakpak nga tayo ng malakas. At sumigaw naman ng Hallelujah! Okay, very good. So, question number 1. Ano ang dala ng 7 pari habang sila ay naglilibot sa lungsod ng Jericho? Letter A, bato or stone. Letter B, trumpeta or trumpet. Or letter C, pagkain o food. Sagot na mga kids! Okay, ang tamang sagot ay walang iba kundi ang letter D, trumpeta or trumpet. Nangyari sa sungay. Okay, question number 2. Nang marinig ng mga kawal ang malakas na tunog na galing sa trumpeta, ano kaya ang nangyari? Letter A, sumayaw sila. Letter B, tumakbo. Or letter C, sumigaw. Sagot na mga kids. Okay, ang tamang sagot ay sila ay sumigaw ng ubod ng lakas. Very good. Third question. Ano naman ang nangyari pagkasigaw nila ng malakas? Letter A, nasira ang trumpeta. Letter B, bumagsak ang pader ng Jericho. Or letter C, lumindol. Okay, ang tamang sagot ay letter B, bumagsak ang pader ng Jericho. At sa sangdaling iyon, walang sagabal na sila ay nakapasok. Sino? Ang mga Israelita sa lungsod ng Jericho. Ayan. Tunay ngang napakagaling or napaka-powerful ng Lord. Kahit sa sigaw lang ay kaya niyang pabagsakin ang kahit anong klase ng pader. Maging sa buhay natin, magagawa ng Lord ang anumang bagay basta magtiwala lang tayo sa Kanya at sumunod lang tayo sa Kanya. So I hope na unawaan natin or naintindihan natin ang Bible story for today at
next week makikita muli tayo. Bye kids! Salamat! God bless! Hi kids! Ako si Ate Apple at ako ang magtuturo sa inyo ng ating memory verse. Pero bago ang lahat, tandaan niyo pa ba ang ating memory verse nung nakaraang linggo? Tandaan niyo pa ba? O nakalimutan niyo na? Kung hindi niyo nakalimutan, ano nga ulit ang ating memory verse last time? Very good! Ang ating memory verse last time ay Joshua 2 verse 21. Ang galing ng mga bata! Ngayon naman, ituturo ko sa inyo ang ating bagong memory verse. Ang ating bagong memory verse ngayong linggo ay matatagpuan natin sa Joshua chapter 6 verse 2. Pero bago natin lagyan ng action ang ating memory verse, basahin muna natin ito, okay mga bata? But the Lord said to Joshua, I have given you Jericho, its king, and all its strong warriors. Joshua chapter 6 verse 2. Ang galing! O, isa pa mga bata. But the Lord said to Joshua, I have given you Jericho, its king, and all its strong warriors. Ang galing talaga. O, isa pa, last na nabasa bago lalagyan na natin ng action. Okay. But the Lord said to Joshua, I have given you Jericho, its king, and all its strong warriors. Very good! Ang galing-galing niyo mga bata. Palakpakan niyo ang inyong mga sarili. Napakagaling! Ngayon naman, gagayahin niyo si teacher para sa actions, okay? But the Lord said to Joshua, I have given you Jericho, its king, and all its strong warriors. Joshua chapter 6 verse 2. Ang galing. O, isa pang ulit mga bata. Dapat energetic tayo. O, game. But the Lord said to Joshua, I have given you Jericho, its king, and all its strong warriors. Very good. Wait lang, anong verse ulit? Joshua chapter 6 verse 2. Okay, isa pa mga bata. Last na to. Tapos, sa susunod, tatanggalin naman ni teacher yung mga words. Okay ba yon? Okay, 1, 2, 3, go. But the Lord said to Joshua, I have given you Jericho, its king, and all its strong warriors. Joshua chapter 6 verse 2. Very good! Yay! Para naman sa mga words na mawawala, sa una, may isang word na mawawala. Kahit wala ito, ay sasabihin nyo pa din ito mga bata, ha? Tapos, sa pangalawang ulit natin, 2 words naman yung mawawala. Tapos, sa pangatlong ulit natin, 3 words naman ang mawawala. Sa pamamagitan nito, mas makikita natin kung talagang solo nyo na ang ating memory verse. Okay. Unang try muna tayo ha. May isang word na mawawala. 1, 2, 3, go. But the said to Joshua, I have given Jericho, its king, and all its strong warriors. Joshua chapter 6 verse 2. Ano kaya ang nawawalang word? Mamaya titingnan natin kung ano ang nawawalang word. O, pangalawang try naman natin. Ibig sabihin, pangalawang word o 2 word na ang mawawala. Okay, 1, 2, 3, go. But the said to Joshua, I have given you Jericho, its and all its strong warriors. Joshua chapter 6 verse 2. Ano naman kaya ang nawawalang words? O, mamaya malalaman natin yan. Ngayon naman ay pangatlong try na natin mga bata. Ibig sabihin, 3 words na din ang mawawala sa ating memory verse. 1, 2, 3, go! But the said to Joshua, I have
given you Jericho, and all of its strong. Joshua chapter 6 verse 2. Ano-ano kaya ang mga nawawalang word? O isa-isahin natin ha. Una, but the Lord, very good, said to Joshua, I have given you Jericho, its king, very good, and all of its strong warriors, very good. Napakagaling niyo mga bata. O, ulitin natin for the last time ha, ang ating memory verse. 1, 2, 3, go! But the Lord said to Joshua, I have given you Jericho, its king, and all of its strong warriors. Joshua chapter 6 verse 2. Ang galing, palakpakan nyo ang inyong mga sarili. Ngayon naman ay gustong sabihin sa inyo ni teacher na huwag niyong kakalimutan ang memory verse na yan dahil tatanong yan ulit sa inyo ng inyong mga teacher sa susunod na linggo. Kaya, lagi niyang tatandaan, okay? God bless mga bata! So, hi kids! So, welcome ulit sa ating panibagong episode ng ating Sunday School. At ngayong araw, ating tatalakayin ang ating panibagong Word of the Day. Handa na ba kayo? Magaling! So, bago natin talakayin ang ating panibagong Word of the Day, naaalala niyo pa ba kung anong Word of the Day natin nung nakaraan? Good job! Tama! Ito ay spice na tinalakay ni Ate Camille. At para naman sa ating Word of the Day ngayon mga bata, sa ating Nicole ay magpapakita ng mga larawan ng mga hayop na kung saan ito ay magsisilbing clue. At sa mga pangalan nito mga bata, ang bawat unang letra nito ay magsisilbing paraan upang malaman natin kung ano ang ating Word of the Day. Handa na ba kayo? Magaling! Tara mga bata, simulan na natin. Para sa ating unang larawan, makikita niyo mga bata na ang hayop na ito ay batik-batik. At ang kulay nito ay black at orange. Ang kamag-anak nito ay tigre or tiger. Alam niyo na ba kung ano ito? Magaling! Ito ay jaguar. At ang jaguar ay nagsisimula sa letter J. At ang J ay ang unang letra para sa ating Word of the Day. At para naman sa ating pangalawang larawan mga bata, nakikita ninyo na siya ay may malaking tainga at siya ay may malaking ilong. At ang color niya ay color gray. May 4 siyang paa at madalas natin itong nakikita sa zoo. Alam niyo na ba kung ano ito? Tama! Ito ay elephant. At ang elephant ay nagsisimula sa letter E. At ang E ay ang ating pangalawang letter para sa ating Word of the Day. Para naman sa ating pangatlong larawan mga bata, siya ay may malaking tenga tulad ng elephant. Ngunit, ang katawan niya ay maliit lamang. Ang color niya madalas ay color white or puti. Ang madalas niyang kainin ay carrot. Alam niyo na ba kung ano ito? Magaling! Ito ay rabbit. At ang rabbit ay nagsimula sa letter R. At ang R ay ang ating pangatlong letter para sa ating Word of the Day. At para naman sa ating ika-4 na larawan mga bata, makikita ninyo na siya ay may patusok sa gitnang bahagi ng kanyang katawan sa may bandang uluhan. At ito ay kamag-anak ng lizard or butiki. At ito ay naninirahan sa katubigan or sa kalupaan. Alam nyo ba kung ano ito? Magaling! Ito ay iguana. At ang iguana ay nagsimula sa letter I. At ang I ay ang ating pang-4 na letra para sa ating Word of the Day.
Ayan mga bata, malapit na tayong matapos sa ating Word of the Day. 3 larawan na lamang at malalaman na natin kung ano ang ating Word of the Day. Handa na ba kayo? Magaling! At para naman sa ating ikalimang larawan, makikita ninyo na ito ay familiar sa atin. Madalas, dito kinukuha ang fresh milk. At ito yung nakikita sa farm. Alam niyo na ba kung ano ito? Tama! Ito ay baka. In English, ito ay cow. At ang cow ay nagsimula sa letter C. At ang C ay ang ating panglimang letra para sa ating Word of the Day. Para sa ating pang-anim na larawan mga bata, ito ay mabilis tumakbo. At madalas, ang mga sumasakay dito ay nasisipa. Ngunit ito ay friendly naman. Alam niyo na ba kung ano ito? Tama, ito ay kabayo. In English, ito ay horse. At ang horse ay nagsisimula sa letter H. At ang H ang ating pang-anim na letra para sa ating Word of the Day. At para naman sa ating panghuling larawan mga bata, siya ay may malaking ulo at 8 galamay. At nakatira ito sa ating karagatan. Alam niyo na ba kung ano ito? Magaling! Ito ay octopus. At ang octopus ay nagsimula sa letter O. At ang O ang bubuo sa ating Word of the Day. Ang salitang Jericho, mga bata, ay ibig sabihin ang pinakamatandang lungsod sa buong mundo. At ayon naman sa Biblia, ang salitang Jericho ay ang lungsod kung saan gumawa ng kagilagilalas na himala ang Diyos. At sinasabi din na ang lungsod ng Jericho ang unang lungsod kung saan sinakop ng mga Israelita pagkatapos nilang tumawid sa ilog Jordan at sakupin ang lupang pinangako. Glory to God mga bata! Ngayon ay alam na natin kung ano ang ating Word of the Day. Ano nga ulit iyon? Tama! Ito ay Jericho. At nalaman na rin natin kung ano ang ibig sabihin nito. Sana ay isabuhay natin ito at gamitin natin sa ating pang-araw-araw. Hanggang dito na lang mga bata. Muli, andito sa ating Nicole. At magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Hello mga bata! Marami ba kayong natutunan ngayon? Very good kung maraming natutunan. Bago magtapos ang ating gawain, ay mag-pray muna tayo. Okay lang ba yun? Sige, pray na tayo. Lord, maraming salamat po sa araw na ito na binigay mo sa bawat isa sa amin. Panginoon, salamat din sa buhay ng mga bata at teachers. Lord, na ginamit mo, Panginoon. Hallelujah. Panginoon, ang mga narinig at napanood ng mga batang ito, Lord God, ay nawa. Tumimot sa kanilang puso, Lord God, Panginoon, at tumilot sa kanilang buhay, Lord God. Kailangan po namin itinataas, Panginoon, kailangan namin pinapaabaya ang buhay